Anong sabi ng isang algebra book sa isa pang book ng algebra? Huwag mo nga akong guluhin, marami rin akong problems. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa special products of polynomials na angkop para sa grade 8 Math First Quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ng mga susunod na episode at ipakita na rin ang support sa channel ko, pindutin lang ang subscribe button at notification bell. Pag-uusapan natin ngayon ang kauna-unahang topic sa grade 8 Math, walang iba kundi ang special products of polynomials. Kabilang dito ang mga sumusunod: square of a binomial, square of a trinomial, sum and difference of two terms, at cube of a binomial. I-define muna natin kung ano ang polynomial. Ang polynomial ay isang expression na binubuo ng mga variable, coefficients, at constants na kung saan ginagamitan natin ang mga operation na addition, subtraction, at multiplication, at maaaring gamitan din ang mga non-negative na exponent. Ang variable ay isang number na hindi pa natin alam ang value at maaaring magbago, kaya ginagamitan natin kadalasan ng mga alphabetical letter para i-represent sa expression. Kadalasan ginagamit na variable ay x at y, pero pwede ka gumamit ng kahit na anong letter na gusto mo. Ang coefficient naman ay number na minumultiply sa variable na kadalasan na nasa harapan neto. Ang exponent ay ang number or letter na isinusulat sa ibabaw ng isang expression o base na nagre-represent kung ilang beses natin imumultiply ang base sa sarili niya. Ang constant naman ay yung mga terms na walang kasamang variable. Halimbawa, sa expression na 5x squared plus 3, ang number 5 ang coefficient, x ang variable, 3 yung constant, at 2 yung power or exponent. Kapag 2 ang exponent, madalas natin itong tawaging squared. At cube naman, pag raised to the power of 3. Kapag ang polynomial ay binubuo lang ng isang term, ang tawag dito ay monomial. Halimbawa, 5x. Pag dalawa naman, tinatawag itong binomial. Halimbawa ng binomial ay 5x plus y. Pag tatlong terms naman, trinomial ang tawag. Halimbawa ng trinomial ay 5x squared plus y plus 3. At pag marami pa sa tatlo, kadalasang tinatawag na lang ito sa generic term na polynomial. May mga degrees din ang polynomial. Pag ang variable dito ay may power lang na 1, ang tawag dito ay linear polynomial o linear expression. Halimbawa nito, 5x plus y. Mapapansin na lahat ng variable sa expression na ito ay raised lang to 1. Kaya hindi na nilalagay yung number 1 as power. Kapag naman may kahit na isang variable na niraise sa power of 2, tinatawag na natin itong quadratic polynomial. Halimbawa nito ay 5x squared plus 2y. Ang variable na x ay niraise to the power of 2. Hindi importante kung ang y ay raised to the power of 1 lang. Basta at least mayroong isang variable na raised to the power of 2, quadratic polynomial ito. Pag nasa third degree naman, or ni-raised to 3, ang kahit isa sa mga variable ng isang expression, cubic polynomial na ang tawag. Halimbawa, 5x cube plus 2. Ngayong alam na natin ano ba ang polynomials at mga types at degrees neto, pumunta na tayo sa main topic natin na special products of polynomials. Sa polynomials, madalas may pattern na tayong mapapansin pag ginagawa natin ang mga operation ng mga terms na to.
Halimbawa na lang neto ay ang pagkuha ng square of a binomial. Matatandaan na ang binomial ay isang expression na may dalawang terms. Ang ibig sabihin naman ng square ay raised to the power of 2. Kaya paano natin malalaman ng mabilis ang square of a binomial? Tatandaan lang ang mga steps na ito. Una, i-square mo yung unang term. Pangalawa, i-multiply mo sa 2 yung product ng first and second term. Pangatlo, i-square mo yung last term. Unang halimbawa, ano ang quantity b plus 4 closed quantity squared? Gawin natin step by step. B ang first term. So, unang step, i-square mo yung first term. So, magiging b times b ay b squared. Pangalawa, i-multiply mo sa 2 yung product ng first at second term. So, 2 times b times 4. So, ito ay positive 8b. Lastly, i-square mo yung last term, kaya ito ay magiging 4 squared o 4 times 4 equals 16. Kaya ang sagot dito ay b squared plus 8b plus 16. Sa panghalimbawa, quantity 2x minus y squared closed quantity squared. So una, ano ang square ng 2x? Ang kahit na anong number or expression na ni-raise sa 2 ay minumultiply mo sa sarili niya ng isang beses. Kaya 2x times 2x ay 4x squared. Pangalawang step, i-multiply mo sa 2 yung product ng 2x at negative y squared. So, 2x times negative y squared ay negative 2x y squared. Negative 2x y squared times 2 ay negative 4x y squared. Tandaan na kapag minultiply mo ang dalawang magkaibang variable ay hindi na dadagdagan ng power nila. Pinagdidikit mo lang yung dalawang variable. At panghuli naman, i-square mo ang y squared, so magiging y squared times y squared. Sa multiplication ng exponent, pinag-a-add mo lang ang value ng mga exponent. So ang sagot dyan ay y to the 4th power. So ang final answer ay 4x squared minus 4xy squared plus y to the 4th power. Mapapansin na trinomial ang sagot ng square ng binomial. At tinatawag natin ang mga ito na perfect square trinomials. Kapag nakakita ka ng perfect square trinomials, ay pwede mo siyang i-convert pabalik sa square of a binomial. Dumako naman tayo sa square of a trinomial. Ganito ang pagkuha nito. Una, kunin ang sum ng mga square ng first, second, at last terms. Pangalawa, kunin ang twice ng product ng first and second term. Pangatlo, kunin ang twice ng product ng first at last term. At pang-apat, kunin ang twice ng product ng second at last term. Let's see this in action. Unang halimbawa, quantity A plus B plus C closed quantity squared. So, merong tatlong terms at in-square mo yung tatlong terms na to. So, unang-una, ipag-add mo lang lahat ng square ng lahat ng terms. So, A squared plus B squared plus C squared. Pangalawa, kunin ang twice ng product ng first at second term. So, 2 times A times B, so 2AB. Ulitin mo lang ito sa ibang combination ng terms. So, 2 times A times C, kaya 2AC. Tapos, 2 times B times C, kaya 2BC. Ang final answer dito
ay a squared plus b squared plus c squared plus 2ab plus 2ac plus 2bc. Isa pang halimbawa, ang trinomial ay quantity e squared plus 4m minus 5 closed quantity squared. Unang gagawin ay sum of the squares of all terms. Kaya, e squared ay magiging e raised to the fourth plus 4m squared ay 16m plus negative 5 squared ay positive 25. Pangalawa, twice ng product ng first at second term ay 2 times e squared times 4m ay 8e squared m. Pangatlo, twice ng product ng first at last terms ay 2 times a squared times negative 5. Sagot dito ay negative 10e squared. Lastly, twice ng product ng second at last term ay 2 times 4m times negative 5 ay negative 40m. Kaya ang final answer ay e raised to the fourth power plus 16m squared plus 25 plus 8e squared m minus 10e squared minus 40m. Pwede mo rin itong i-rearrange para mas maayang tignan. Kadalasan sa pag-a-arrange ng polynomials, mas inuuna natin yung may pinakamataas na exponent at hinuhuli natin yung constant. Kaya pwede mong i-arrange ang sagot na ito bilang e raised to the fourth plus 8e squared m plus 16m squared minus 10e squared minus 40m plus 25. Pangatlong special product na titignan natin ay ang sum and difference of two terms. Simple lang kunin ito. Kunin mo lang ang difference of the squares of the terms. Halimbawa, quantity 2x plus y closed quantity times quantity 2x minus y closed quantity. Ang special product ng dalawang binomial na ito ay ang difference ng squares nila. Ano ba ang square ng 2x? 2x times 2x ay 4x squared. Ano naman ang square ng y? Ang square ng y ay y squared. Kaya ang special product ng mga ito ay ang difference ng dalawang terms na yan, which is 4x squared minus y squared. Isa pang example, quantity 3ab squared plus 10 closed quantity times quantity 3ab squared minus 10 closed quantity. Ano ang square ng 3ab squared? 3ab squared times 3ab squared ay 9a squared b raised to the fourth. Ang square naman ng 10 ay 10 times 10 equal to 100. Kaya ang sagot dito ay difference ng dalawang yan, which is 9a squared b raised to the fourth minus 100. Mapapansin na ang sagot sa sum and difference of two terms ay laging binomial. Lastly, tignan natin ang cube of a binomial. Para kunin ang special products neto, gawin ang mga sumusunod. Kung ang operation ng binomial ay addition, halimbawa, quantity x plus y closed quantity raised to the third power, kunin ang cube ng first at second term. Pangalawa, ang next term ay 3 times ng product ng square ng first term at ng second term. At pangatlo, ang last term ay 3 times ng product ng first term at square ng second term. Halimbawa, quantity 2a plus b closed quantity cube. Kunin mo muna ang cube ng first at second term. Kaya, 2a cube ay 2a times 2a times 2a ay 8a cube.
At b times b times b ay b cubed. Ang next term ay 3 times ng product ng square ng 2a at b. Ang 2a squared ay 4a squared. Kaya ang next term ay 3 times 4a squared times b. Ang sagot dito ay 12a squared b. Ang last term naman ay 3 times ng product ng 2a at square ng b. Kaya ito ay magiging 6ab squared. Ang final answer natin dito ay 8a cubed plus b cubed plus 12a squared b plus 6ab squared. Kapag ang operation naman ng binomial ay subtraction, halimbawa, quantity x minus y cubed, pareho lang actually ng sa addition, pero pay close attention sa mga signs ng mga terms. So, una, kunin ang cube ng first at second term. Pangalawa, ang next term ay 3 times ng product ng square ng first term at ng second term. And lastly, ang last term ay 3 times ng product ng first term at square ng second term. Halimbawa, quantity 2a minus b close quantity cube. Kunin mo muna ang cube ng first at second term. Kaya, 2a cube ay 2a times 2a times 2a ay 8a cube. At negative b times negative b times negative b ay negative b cube. Isang rule of thumb sa pag-raise ng power ng negative numbers ay kapag even number ang power, ang sagot ay positive. Pag ni-raise mo naman sa odd number power ang isang negative base, negative ang sagot. Ang next term ay 3 times ng product ng square ng 2a at negative b. So, 2a squared ay magiging 4a squared. Kaya ang second term ay 3 times 4a squared times negative b. Ang sagot dito ay negative 12a squared b. Ang last term ay 3 times ng product ng 2a at square ng negative b. Tandaan na pag ang exponent ay even number tulad ng 2, ang sagot ay positive. Kaya ang sagot ay magiging positive 6ab squared. Kaya ang final answer ay magiging 8a cubed minus b cubed minus 12a squared b plus 6ab squared. At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!